Anong pangalan mo? Payan. Hmm? Payan. Payan? Oy. Ah. Sir, nagkasakit po siya gawa ko nagkipin. Yung nagkipin nga po sa dito. Nagkahalo-halo po, nagkalagnak, nagkasingaw, nagkasipon. Pero nabakunahan na siya. Hindi pa po kasi sir, kahit isang bakuna wala. Wala pa. Kasi pinanganak ko lang po talaga sa bahay ng lola ko. Naabutan ko ng unang lockdown. Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vloggers sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Agapay, pagpatuloy nyo lang po ang iyong pag-vlog. Mabait yan si Kaagapay. Agapay. Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapatid. Oo, Maraming maraming salamat. Hanap lang Jira. pa kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis ba yan? Pastil lang ang probinsya mo. Mindanao. Bisaya. Kaya. Bisaya, ko pastilan ikaw. Dahil si Kaagapay. Bilatan na. Ay. Mga ka-business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagko-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat, ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Ingat lagi dyan sa Davao, Kaagapay. Salamat. Shout out! Maraming salamat sa inyong tumulong sa akin, mga Kaagapay. Good day mga Kaagapay. Ngayon po ay babalik ang inyong Kaagapay. Ngayon pong araw na to ay babalikan po natin ang ilan sa mga kababayan natin na nakausap natin dati. Ngayon po ay puntahan natin yung ilan sa mga homeless na mga kababayan natin. Makikita po natin ngayon itong may motor at may maliit dito na nakatambay. Titingnan natin kung nandito sila ngayon. Ay po, kumusta? Okay naman po. Pwede po dito tayo? Sige po. Kumusta? Kumusta? Anong pangalan mo? Payan. Hmm? Payan. Payan? Oy. Ikaw, anong pangalan mo? Ninang. Ha? Ninang. Ninang? Okay. Yan po yung pangalawa ko. Oo. Tara, dito po tayo. Kasi, oo. Nahanap lang ako sa akin. Dito tayo. Sige. Sige. Ay, kumusta? Ay. Ano nang pangalan nito? Marian po. Marian? Bakit may puti-puti yung buhok niya? Ayan, yung sabong pinaglaruan po nila. Oh. Yan, Si Marian tapos si Edwina. Edwina. Ayan po yung pangalawa ko yung hinahanap nito. Edwina. Ito po yung Tapos yan si Benmark po. Denmark. Kumusta ate? Oo.
Kumusta, ha? Okay naman din po, sir. Mm. Minsan po nakakaraos naman po. Sabi namin, balikan namin yung magkuhan, yung may mga yung mga anak. Ano na pangalan niya ate? Marjorie po. Marjorie. Si ate Marjorie po, kailangan namin, di namin kayo madadatnan dito eh. Yan lang po lagi ako, sir. Sabi namin, babalikan namin si Lola Teresita at kayo. Kasi may mga anak nga kayo, maliliit. Ito, umiinom sila. Nag-agaan na kayo? Opo. Anong? Yung diskarte lang po ng asawa ko ng kagabi. Sakto lang po pinang-almusal na. Ito, anong pangalan niya? Denmark po. Denmark. Si Denmark, si Marian, at saka si Edwina po. ay, Ito po, Edwina. Si Marian, si Edwina. Po si ate Marjorie. Ano te, kumusta? Ngayon mga nakalipas na araw. Medyo okay naman na po. Pero hindi po paano may nagbibigay ng pagkain. Dapat tubig lang. Ayaw po nila ng tubig. Minsan po talaga naghanap sila ng tubig. Marian! Marian! Naghanap po talaga sila ng tubig. Minsan kasi nawawalan kami ng tubig. Kasi nga po pinangakasikaso sa kanila. Katulad po niya, wala akong pangkasikaso, wala kami tubig. Hirap po kasi dito sa nag-iingin pa po kami. Minsan wala kami pagtigil. So paano sila naliligo? Minsan po yan, katulad niya, may nag-iingit yan. Hihingi lang po ako ng isang galon. Pag-dito na po. Tapos pinapaliguan nyo lang dito. Yun lang. Pero talaga, pag wala kami pagtigil, wala kami pagtigil. Nangihingi lang siya sa kwarta yung maliit na gano'n para pagpunas. Babasa lang ako ng damit. Pagpunas ko sa kwarta. Yan po talaga. Si Denmark, ang payat-payat ni Denmark. Nakakainom ba siya ng gatas? Sa akin po kasi, sir, nagkasakit po siya gawa ko nagkipin. Yung nagkipin nga po siya dito. Nagkahalo-halo po, nagkalagnak, nagkasingaw, Pero nabakunahan na siya. Hindi pa po kasi, sir, kahit isang bakuna. Wala pa. Kasi pinanganak ko po talaga sa bahay ng lola ko. Naabutan ko po ng ulam-ulam. Di ba may mga bakuna sa barangay? Ano kasi ang alam ko po sa pagkakuna, iba po yung sa hospital bago silang, tinuturukan lang po yung sakuna. Iba po na kasi, may isang muna bago. Ngayon, si yung tatay mo, di ba Kaya po, iniwan niya po sa akin yung tricycle niya. Tinutulugan po nila sa gabi. Doon po kami natutulog. pero hindi pa siya namamasahero ngayon? Hindi pa po. Wala pa po suso. Nandito po sila sa bahay nila. Oo. Ngayong mga nakalipas na araw, nakakain ng mga mabuti ano? Opo, minsan po na may nagbibigay po sa amin dito. Kinakain po kagad namin. Minsan po, inaabangan talaga namin yung asawa na lagi ko makakain. Itong binigay sa'yo, may bigas kaya yan? Opo, meron po. Oo. Isang kilo. Ngayon, paano niya lulutuin yung bigas? Manghiram po ako ng kalansa. Manghiram pa po ako ng kalansa sa magulang ko. Para. Yung mga, kung 1 kilo yan, isang beses niya niluto? Opo, isang beses lang po. Oo. Kasi yung pag, di ba, umaga, magluluto kami. Bukod pa yun sa hapon, makakain pa siya. Tapos, papares niyo na lang yung mga dilata dyan, ano? Opo. Pinapakain ko lang. Kumusta? Ikaw, kumusta? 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 Anong, kung may matatanggap ka ngayon pera, anong gusto mong bilhin sa kanila? Kasi hindi na kami nagdala ng mga grocery. Kasi, tawag dito, Ako, sir, gusto ko na lang po, sir. Magpuhunan na lang po ako eh. Para may hanap buhay po talaga ako, sir. Kahit nandiyan lang po kami. Yan po. Kung may gustong tumulong po sa amin, sir, mas maganda po kung ibahay tapos bigyan na lang po kami ng pangpuhunan na lang. Oo. Sana po may makapanood sa kanila. Kasi binalikan natin sila para may bahagi ulit yung kwento nila. Kasi itong mga taong to, homeless po sila. Tsaka dito lang talaga sila sa may lansangan natutulog. Wala po silang tawag dito, napagkukuhanan ng gasto at saka tirahan. Maayos na tirahan. Ako po talaga, sir, gusto ko po talaga magkaroon ng bahay para
Sana makapag-aral sila, no? Ito baka maging ano, ha? Daycare. Yung Pero anong kinukwento nito sa'yo? Anong gusto niya maging? Anong gusto mo maging paglaki? doctor daw po. Doktora? Ay, sana maging doktora ka. Oo. Sana maging doktora si Marian. Marian? Opo. Oo, si Marian. Nag-ano po siya sa akin, sir. Nagpapabili po siya sa akin ng notebook. Papapakisan ng ano. Oo. Oo. Kaso sir, talagang minsan wala po talaga. Hmm. Nak! Tapak mo na, nak. Tapak mo. Hindi naman natin alam yung, 'di ba, yung mga nangyayari. Malay mo, 'di ba, magbago yung buhay ninyo. Yun po talaga sir, yun po talagang pangarap ko sir. Kahit pa paano po, kasi yun po talaga may gustong tumulong sa amin. Mas gugustuhin ko po bangupahan na lang po, tapos bigyan lang po ako ng negosyo. Yun lang po. Kaunting puhunan na. Para kahit po nasa bahay kami, pupunta lang po ako dito, magtitinda, sa gabi uuwi ko. Yun lang po ang pinaplano namin sir. Kasi para maayos yung mga anak ko, yung ano po talaga nasa kali kami sir. Naglalaki yan ako kasi yung mga anak ko sir. Oo, lumalaki na sila. Yung na po ang babae po kasi. Mm. Kung ako lang sa meron pong alam naman pag napahanap buhayan, mag-anak ko ako, kukursugiin ko po yun. Sana po may mga pansin sa kanila, no? Tayo binabalikan po natin sila para sa update lang at saka mabigyan natin sila ulit ng maliit na tulong. Kahit pa paano makaraos sila sa araw na to. Anak, Saka sa papilahan ng kapatid mo na. Yan po si Lola Alicita po. Mamaya-maya nandiyan na po. saan kaya siya pumunta? Kasi po kanina sir, wala po yung makain sir. Maghanap po siya ng pangano niya ng makakain. Binibigyan ko naman po ng konting pagkain namin. Kumakain naman. Oo. Pero hindi niya ba nabawi yung mga kinuwang gamit sa kanya? Hindi ko po talaga. Ano? Hindi na po nakukuha yung kasi nasa DPS na po yun. Nasa city po na po. Pero anong ginagawa nila sa mga nakokolekta nila? Ayun ang hindi ko po alam. Yung isang po tinatapon na lang po nila yun. Natapon. Yun lang po ang balita ko, tinatapon. Sinisipon si yung anak mo si Denmark. Ilang buwan na yan? 6 months, di ba? Mag-aanak po siya, mag-birthday na po siya noong June. June. 28 po siya sir. Nag-iisang taon na po. Sa June 28, magpupon na siya, no? Sa birthday niya. Ito naman po yung panganay ko, July 25. July 25 po yun si Marian. Ito October 25. Oh. Yan. Ang bibo-bibo nila. Ay. Yan naman po sila magkakasunod ng buwan. Yan, dalawa. Kaya lang ito mauuna kasi Ngayon sa yung asawa mo nasaan? yung po, tulog po Tulog? kasi nagpahinga po yun dahil naghanap buhay po sa kagabi. Kagabi. Pero ang pumamasada, di ba? Hindi po namamasada yun. Anong Mga ano lang po din, may diskarte lang po sa mga restaurant, mga naghihingi ng kanin doon, o makakain lang po kami. pero kumikita naman. Kumikita naman po minsan po may nagbibigay sa kanya ng maayos. Anak. Ate, wag mo kasi siyang hagtik na natin. Ayan po sila. Hindi ko po naayos. Ano pa po kasi wala po namin. Kahit na po ganun namin, wala po. Bumibili kayo ng tubig. Opo, naghihigit po kami 5 piso isa sa container. Isang container na yan. 1 piso. Pero malinis naman yung tubig. Malinis naman po, lawasan. Nawasa. Tapos pag makaigit ko paano yung iniinom ninyo? Opo, nangihingi lang po kami dyan. Pag pinakabukod po yung malinis. Kasi pag may sobra po ako pera, binibili ko po. Kasi importante yung mga bata baka hindi pa kayarin ng katawan nila yung di ba Pero pagkawan, sagana lang po sila. Nangingi po sila dyan sa may guardia ng tubig. binibigyan naman ng Binibigyan lang. pero dito lang talaga nag-standby no? Opo, Buti yan lang na nadatnan namin kayo. Opo, kasi bumili lang po ako ng Mountain Dew nila kasi hindi daw po sila makakatawid. Oo.
Hindi pa kita nakilala kasi kanina. Kasi makikilala kita pag naka face mask ka. po. Pero kanina hindi kita nakilala. Buti kumaway ka sa akin. Oo nga po, nakilala ko rin po si Sir. Ito na din sa kabila. Oo. Ito, siya, kaano niya? Yan po yung kapatid ko, Sir. Anong pangalan mo? Hmm? Daniel? Jaywin po. Jerwin. Si Jerwin. Jaywin? Jaywin. Jaywin. Jaywin, ilang taon ka na? 9? Nag-aaral ka din? Hindi. Hindi na. Pero nakapag-aaral siya. Ano lang po, grade 1. Hindi pa po tapos ng grade 1. Hindi niya din natapos yung grade Paano po 1. kasi, Sir, nag-ano siya yung baga na parang naano sa mga kaklase Si niya. baby. Tukso. Nabibuli siya. Si ganun. baby. Huwag na. Dating ko dahil sa Ito talaga kasi gusto ko sana nito mag-aaral. Sabi niya mga po, tinanong mo ako. Ikaw, gusto mo mag-aral? Gusto mo? Sabi mo, Opo, sabi mo. Ay. Gusto mo maging doktora, di ba? Ito naman si ano na pangalan nito? Edwina po. Edwina. Yan pa po, wala pa pong pangarap kasi bata pa. Hindi niya pa naintindihan ano. Pero dapat bigyan mo sa tawag dito. Ini-encourage mo sila para kahit na mahirap ang buhay, itatatak sa isip nila yun na kahit na bigyan mo sila ng pagkakataon ng mangarap. Ayun po talaga, sir. Kasi yun po talaga Kasi maraming mga batang lansangan dati na gusto mangarap pero nakuha nila yung mga pangarap nila. sa pagsisikap. wala nang- Ayun po talaga sa pangarap ko, sir. Di bali kami hindi makapagtapos yung mga anak Oo. ko. Wala po makapagtapos. Oo. Importante yung mga anak mo. Yan, tinatanong ko po yan, sir, eh. Kasi ganun po talagang pangarap niya. Sabi niya, unang-unang babanggitin niya sa akin, Mama, aral mo ko, ganun yan. Gusto mo mag-aral, di ba? Gusto niyang mag-aral. Opo, sabi mo. Pag may gusto mo maging doktora? Bakit gusto mo maging doktora? Para magamot mo yung may mga sakit? Ang bait naman. Opo. Sana maging doktora ka balang araw. Sabi mo, opo. Di ba? Pag Yung lugar na ano, yung kunwari malapit lang dito. Kung may tutulong na ano, pagpagawa ng maliit lang na bahay, hindi mo kasi walang makapagtayan dito. Oo. Di ba may Hindi natin yan, hindi tayo makahanap ng ano, Meron po, sir, kaso lang po pa ako pala po dito, sir. yun Wala nga. pong may sariling ano yung gagawa ka po. Yan ang problema kasi kung may sariling lupa ka, pwedeng may makatulong sa Oo. atin. Meron po baka, meron naman pong ano yung, baka merong benta o kaya sanla, baka merong ganun. Pero sabi mo sa yung gagawa ka pa po ng lupa, wala po akong alam yun dito, sir. Kasi hindi naman po ako lumalayo dito.